Magandang araw po sa ating mga lolo at lola. Isang malaking update ang inaantay po natin para sa dagdag benepisyo ng mga senior citizen at centenarians. Alam niyo po ba na inaprobahan na po ng Kongreso ang isang panukalang batas na magbibigay karagdagan benepisyo sa mga centenarians at senior citizen. Sinabi ni House Committee on Senior Citizen Affairs Chairman Rodolfo Ardanes nitong nakaraang Webes na sumang-ayon na ang Bicameral Conference Committee na itinakda sa 10,000 ang cash gift na ibibigay sa mga Pilipinong seniors. Sa loob ng isang taon mula sa kanilang edad na 80, 85, 90 at 95. Para sa source po ng balita, ito po ay galing po sa ABS-CBN at Senior Citizen Party list, Kong Ompong Ordanes baka po kasi sabihin na fake news at ginagamit lang ito para kumita hindi po bilang pagpapatuloy po kapag tuloy ang naisabatas na po ito kung dati ay nakapag umabot sa edad na 100 years old ang nakatatanda makakatanggap siya ng 100,000 cash gift sa loob ng isang taon magkakaroon na rin ng 10,000 pesos tuwing sasapit ng 80 85, 90 at 95 taong gulang ang ating mga senior citizen. Inuulat din ni Kong Ardanes na sumang-ayon ang mga mababatas sa pangangailangan para sa Senate Proposed Elderly Data Management System. Pagkatapos ng paggawa ng Reconciled Bill, susunod na akbang ay ang ratifikasyon ng bawat kamara at pagkatapos ay ipapadala na ang bill sa Malacanang upang mapirmahan ng ating Pangulo na si Bongbong Marcos. Ang House of the Senate ay naghahanap din ng pwedeng pagkuhanan ng pondo upang matiyak ang implementasyon. Kung hindi dahil sa pagsusulong ni Senator Amy Marcos at iba pa mga House panel, hindi ito maaprobahan at maisa sa batas. Kapag ito ay na at na ng bawat kamara at saka po ito ipapadala sa malakang upang po mapirmahan ng ating Pangulo na si Bongbong Marcos Jr.